Sa huling kabanata ng ating ginawang recap na ang pamagat ay ang God of Blackfield, ay matindi ang naging sagutan nila ng bida sa ibang CEO ng kanilang kamiting dahil ay bastos ito at mayabang. Dahilan na hindi na nanahimik ang bida at binasura na nito ang kanilang usapan at wala nang magaganap na kontratahan. At nagsisimula ang ating kwento na tumatawa na lang ito na sinasabi na, pinapatawa mo ako, talagang ayaw mo nang makita sa industriyang ito, ano? May kapangyarihan ka bang gawin yun? Kung talagang gusto ko, magagawa kong lahat ng terrestrial, cable, O, T, T, at personal broadcasting networks ay ituring kang parang wala kang pag-iral. Kaya huwag mong subukan ang pasensya ko. Sige lang, may mga kasosyo sa negosyo at kliyente ako sa kabilang panig ng karagatan. Kahit sa China o Japan, ibablock ko silang lahat. Oo, oh, gagawin ko, kakailanganin mo ng maraming pera para dyan, nangako ang yangs na susuportahan kami ng mas maraming pondo, kahit na malugi pa sila. Kasi bakit naman nila gagawin yon? Subukan mo ako kung hindi ka naniniwala, at biglang pumagit na na ang isa nilang kasama dahil sa matinding sagutan ng dalawa na alam naman natin na palaban ang ating bida lalo na sa pag-aasaran. Sinabi ng lalaki na, huwag tayong magpakaganito habang may pagpupulong tayo para ayusin ang mga bagay. At bigla naman sumingit ito na sinabi na, dahil lang alam mo ang ilang gang at nakakapag-ipon ka ng pera, hindi ibig sabihin na ang isang baguhan tulad mo ay magiging pangunahin sa industriyang ito, dapat mo talagang mag-ingat. Binabantaan mo na ba ako ngayon? Nagpapasalamat ako, pagbigyan mo rin ako na magbigay sa iyo ng payo. Sa susunod na magkita tayo, dapat nakaluhod ka at nagmamakaawa. Kaya dapat marunong ka ng magsalita ng maayos sa koreano pagdating ng panahon na iyon. Magiging masakit sa bibig mo kung magsalita ka pa ng ganyan ulit. Binalaan kita, ha? Ako mismo ang dudurog sa iyo, hanggang sa wala ka ng may iwan na isang sentimo at sa huli, palalayasin ka sa industriyang ito. Sumumpa ako. Sa gitna ng matinding galit nito ay sinigawan na ito ng kanyang kasama para matauhan ito. At natahimik ito habang nanginginig pa ito sa galit. Na nagsalita ang lalaki na mukhang mahihirapan tayo na magkaroon ng mas makabuluhang usapan dito ngayon, iwanan na lang natin ito at mag-schedule ng isa pang pagpupulong sa ibang pagkakataon. At sumangayon naman ang babae sa pahayag nito. Umalis na ang mga ito habang binitbit itong si Mr. Choi ng kanyang kasamang lalaki, habang may tingnan na hindi maganda ang malditang ito. Nainisip na, plano ko lang sana na makakuha ng simpleng paumanhin at umalis na may pangunahing papel, pero dahil sa ginawa mo, mas lalong nag-benefit ako. Hanggang sa tuluyan na silang naiwan, tumingin ang dalaga sa bida natin, na sinabi ng bida na kung nag-alala ito. At oo naman daw, kasabay may kamanya ka na namang itong naiisip sa bayot nating matanda. Na sinabi, pero bago yun, ang astig mo pa naman. Sa tingin ng bida sa babae na ito inisip na, mukhang wala na siyang katinuan. Dapat ko bang imungkahi na siya ay magpatingin sa mental health clinic? Na sinabi ng babae na may kalibugan na pananalita na, maari bakitang kitang samahan ngayong araw? Agoy siyempre bayot naman yung bida natin. Ang naging sagot nito ay, no. Dahil, magulang ko rin ang nandito, kailangan kong makita sila. Hindi naman nalungkot ang dalaga bagkus ay natuwa pa ito na sinabi na, sasama ako at batiin sila. Dahil sa kakaibang mukha na pinakita ng bida ay nalungkot ang dalaga na sinabi nito bakit kinakahiya mo ako. Hindi naman, siguraduhin mo lang na magsalita ka ng pranses sa harap nila, dahil sinabi ko sa kanila na nag-aaral ka pa lang ng Korean, pakiusap, huwag kang magingay. Nang pag nila at papasok na sana sila ay pinigilan sila dito dahil ay hinahanapan pa sila ng sticker para makapasok. Na sinabi lang ng bida na, pupuntahan lulang lang ang mga magulang ko at magpapakilala lang kami at agad kaming lalabas. nag naman ito dahil hindi talaga daw pwede. Nang biglang may babae na tumatakbo nagmamadali sa kanila na sinabi nito na, naglingkod ako sa iyo sa restoran noon, pakisuyo na lang na patawarin ang hindi magandang asal ng aming mga tauhan. Okay lang, gusto ko lang bumisita at batiin ang aking mga magulang. Kung sabihin mo sa akin ang mga pangalan nila, maaaring hanapin ko sila para sa iyo. Okay lang, ako na ang bahala sa paghahanap nila. Paano naman sa sticker? Huwag ka nang mag-alala tungkol dyan. Kung papayagan mo, pakisuyo na pumasok na. Feel free na tawagan mo ako kung kailangan mo ng anumang bagay. Nang pagpasok pa lang ng bida ay may nakita itong hindi kaaya-aya na tila ang ama at ina nito ay may problema, habang masaya naman ang iba. At hindi maunawaan ng bida ang pangyayari, agad na nagtago ang dalawa na binitbit ang babae. Na many akis na boses ng babae na bakit daw, na sinabi ng bida na, hindi ako gaanong sigurado, pero mukhang eksena na ayaw nilang ipakita sa kanilang anak. Agad na tinawag ng bida ito, na tinuro ang kanyang ama. Na sinabi na, hindi ito tila normal na sitwasyon. Kaya ay tumawag ito ng tauhan na sinabi nito sa tauhan ito na, alam mo kung ano ang nangyari sa damit ng lalaki. Ah, yun pala, nahulog ng steak ng kasunod niya sa kanya. Sinubukan naming panasan ang mansya agad pagkatapos, pero hindi ito madaling natanggal. Sinasabi mo bang siya ay galit dahil sa pagkakamali ng iba sa tabi niya, siguradong may iba pang dahilan. Sa totoo lang, ang pangkalahatang vibe ay parang itinuturing silang mababa ng dalawang yun, Napakinig ko habang ako'y naglilingkod na kanilang pinag-uusapan kung nakakuha siya ng swerte kamakailan habang siya'y nagbibenta ng mga sasakyan hanggang sa ngayon, iyon ang pangkalahatang kabuuan. At dahil sa narinig ng bida na tila mi na maliit ang kanyang ama at ina ay galit ito nagsasalita na tinanong na, yan ang kanilang sinabi, yung mga tao doon. Tsaka, personal kong opinion nito, pero tila imposible na mahulog ang stake sa aksidente, nakakatakot isipin na ito ay sadyang ginawa. Kayo pag ganito ginawa sa mga magulang ninyo ano kaya magagawa mo? Ang bida natin ay matindi ang galit at pinipigil ang sarili nito sinabi na, hindi ako magsisimula ng anumang gulo sa harap ng aking mga magulang, kaya huwag kang mag-alala at tawagin mo si Jucho Obam. At tinawag naman agad niya ito, habang inalala ng bida ang paghahanda ng kanyang mga magulang para sa araw na ito. Tapos ganito lang ang madadatnan niya na hindi masaya ang kanyang ama at ina. Sa isip ng bida rito ay, pinanganak kayong may pilak na kutsara sa bibig. Kaya hindi kayo masyadong nagugustuhan ng mga taong nagtagumpay sa sarili nilang sikap, no? Sige, haharapin ko kayo ng parehong paraan. Agad na sinabi nito sa pagdating nito sa harap ng bida na, kung tumawag ka sana bago, ako mismo ang pupunta para tulungan ka. Okay lang, may idea ka na ng kung ano ang nangyari, di ba? At meron naman daw, at sinabi ng bida na, sa totoo lang, hindi ko talaga pinapansin. Wala akong pakialam kung may tao ang itinuturing na mababa ang iba o kung binabaliwala sila. Pero sila ang mga magulang ko. Iba ang usapan kapag pamilya na ang sangkot. At tumuwid ang dalawang paan nito na sa pagsang ayon sa sinabi ng bida. At dagdag pa ng bida na gusto kong masiguradong maganda ang magiging araw ng aking mga magulang at gusto ko ring matuto ng leksyon ang mga bastos na tao na yon. Pwede bang mangyari yun? Siyempre, ang Namsan Hotel ay gagawin ng lahat para magkaroon sila ng pinakamahusay na karanasan na hindi nila malilimutan. At maganda naman daw ito sabi ng Bida, na ano man ang gawin ninyo, isama ninyo na lang sa aking bill para sa iba't ibang bayad mamaya, huwag kayong mag-alala tungkol sa gastos at gawin ninyo ang lahat ng makakaya ninyo. Pa, pahintulutan ninyo kaming magbigay ng serbisyo sa kanila at huwag na kayong mag-alala sa pagbabayad, ang mga magulang ninyo ay malinaw na mga VVIP sa aming hotel. Hinto na, ako ang magbabayad ng bawat sentimo, kaya gawin ninyo na lang. Babalik ako pagkatapos ng 30 minuto at magpapanggap na bagong dating, kaya tapusin niyo ito bago iyon. Iwan mo na sa amin, ito si Ju Chul Bang. Magiging nasa state visit mode na kami mula sa puntong ito patungong huli. Ang VVIP ay sinakang Degayong at Yu Hai Suk, na kasalukuyang nasa Banfrey Hall sa ikalawang palapag. Uulitin ko, magiging nasa state visit mode na kami mula sa puntong ito patungong huli. Masayang nag-uusap ang lahat dito, maliban lang sa ama at ina ng bida. Na tinanong ng babaeng ito na, ba't parang hindi ka masaya? Sinabi naman ng ina ng bida na masaya naman ito pero makikita natin sa ngiti niya ay hindi siya komportable ngayon. Na sinabi naman ng isang babae na, sige na, Kitang kita naman sa mukha mo, matagal ka na rin hindi nagsasalita. Hindi naman ganoon, gusto ko lang makinig sa usapan, nagtatampo ka pa rin ba dahil sa maliit na pagkakamali ni Jisok sa asawa mo, parang ikaw yata ay may hilig sa pagtatanim ng sama ng loob. Ano, hindi naman niya yun sinasadya. Hey, hey, magkano ba ang polo na yun? Hindi mo ba pwedeng bilhin ng bago? Nangyayari talaga ang mga bagay kapag masaya hindi mo kailangang ipakita na napagdaanan mo ang hirap ng buhay sa mga pangyayaring ganito. Magpakita ka naman ng kaunti klaseng tao. Tigilan mo na ang pang-aasar kay Hai Sok, baka hindi siya sanay sa magarbong hotel na ito. Nanahimik na lang ang ina ng bida habang pinagtatawanan sila ng mga ito. At tila nang liliit ang ina ng bida sa mga sinasabi nila. Habang galit ang ama ng bida sa kanilang sinasabi at nagtitimpi na ito sa galit habang nanahimik at nakikinig lang ito. Biglang nabago ang lahat ng pagdating nito, na sinabi na, ah, pwede bang kayo sinakang degay ong at Yu sok? Nagtaka ang ama ng bida na tinanong na kung mayroon bang problema? At tila may napansin ang dalawang mata pobre na sa isip nito, ano ito, maliwanag na mukhang isang taong mataas ang posisyon sa hotel na ito. At nagulat ang ama ng bida na biglang yumuko ito sa harap nila na sinabi na, pwede ninyong sana kami ay ipinaalam bago pa kayo dumating? Patawarin po ninyo kami sa hindi pagkilala sa inyo. Ako po si Sucho Chobam, ang pangkalahatang tagapamahala ng hotel na ito. Isang karangalan po na kayo'y aming mapagbigyan. Oh, alam ko hindi kami abiso, pero nakakagulat pa rin na kayo pala ang aming pinaghahandaan. Gusto ko po sanang humingi ng paumanhin. Agad na tinawagan nito ang middle manager, na sinabi kailangan nating mag-usap agad. Agad na sinigawan niya ito na sinabi na, sino tingin mo ang sarili mo? kahit na walang abiso ng maaga, hindi ba't paulit-ulit nating binigyang diin ang pagkakabisa ng impormasyon ng mga bisita sa antas ng state visit upang may hatid sila ng walang anumang abala. At ito pala ay drama lang pala para maging kapanipaniwala ang ginagawa nila. At gulat na gulat ang matapobre ng mga babae na ito nang narinig nila ang state visit level guests kanina. Nang dahil lang sa ama at ina ng bida, hindi ako makapaniwala na ganito ang pagtrato ng restaurant na ito kay Mr. Kang at Mrs. Yu. Kalimutan na yan, trabahuhin na lang imbes na mag-apologize, palitan ng lahat upang tumugma sa antas ng dalawang bisita, mula sa mga upuan hanggang sa mga menu, agad-agad. Agad na sinabi ng babae ang ama ng bida na pumunta na sila sa private room. Na sinabi ng ama ng bida na okay lang ito, bigla namang yumuko ang babae na kinagulat ng ama ng bida, na sinabi ng babae na hindi ito okay sa kanya at hayaan na lang siyang pagsilbihan ito ng maayos. At wala nang nagawa ang ama ng bida kundi ay pumayag na ito. Lumipat na sila ng ibang silid na kung saan na ang mga matataas lang na tao ang makakapasok. At napansin ng dalawang matapubri ang mga mamahaling kagamitan nito mula sa mga mesa at mga upuan nito. Agad na binigyan pansin ang damit ng ama ng bida na sinabi nito na tungkol sa iyong polo, Mr. Kang, bagay na bagay ito sa inyo. Ngunit mukhang may mancha, pwede po ba naming alagaan ito para sa inyo? Na sinabi ng ama ng bida na okay lang ito, na inisip na mukhang pupunasan niya ang mancha para sa atin. Ang pag-akala ng ama ay pupunasan lang ito, subalit laking gulat niya na pinapapili ito ng bagong damit na masusuot. Na ng ama ng bida na matatanggal lang ito ng mabilis na punas lang at hindi na niya kailangan pa na bumili ng damit na sinabi naman nito na hindi ito binibenta ang pag-aalaga sa aming VVIP ng may elegance saan man at anumang oras ay isa sa mga pangunahing prioridad ng mga hotelers ng Namsen Hotel. Pakiusap, piliin niyo ang kahit ano na magugustuhan ninyo. At wala na itong nagawa kaya ay pumili na lang ito. At nagbulong-bulungan pa ang dalawang ito na tila malungkot naman ang ina ng bida dahil sa labis na pag-aalala. At nang pagtingin ng ina ng bida ay tila maayos na ang kanyang minamahal. At nang pag-upo nito ay may ngiti sa kanilang dalawa at naging maayos na sila. Nang pagdating na ng mga pagkain ay nang laki na naman ang mga mata ng dalawang babaeng ito. Dahil hindi lang basta-bastang pagkain ang nilapag sa kanilang harapan na tila mahulog ang mga panganito sa pagkamangha. May pumasok pa mga violence na lalo pang ikinamangha ng mata pobre na ito. Hindi na napigilan ito kaya nagtanong ito na. Ano bang ginagawa ninyo? Binili ninyo ba ang hotel na ito? Hindi, wala rin akong ideya kung bakit nila ito ginagawa. Baka akala nila kayo ay ibang tao. Hindi naman kayo espesyal at hindi naman mayaman, di ba? Iba talaga tabas ng dila nitong babae na ito. Ang sarap sungal-ngalin ng mata-pobreng tung hayop na ito. Akala mo sino mataas ang sarili kung magsalita? Sinabi lang ng ina ng bida ay, tama, hindi naman kami importante o kahit anuman o mapera. Natigil ang kanilang usapan dahil sinabi nito na siguro ay nabigla kayo, paumanhin po, dapat ay ipinaliwanag na namin ng mas maaga, kayo po ba ang magulang ni Kang Chan, tama po ba? At anak nga nila ito sabi ng ina ng bida na tinanong nito na kung bakit naman. Si Kang Chan hindi lamang ang VVIP ng hotel na ito, kundi pati na rin ang aming kumpanya, at kayo ang kanyang mga magulang, kaya tama lamang na kayo yaming ipag-alaga ng ganito. Naagad na nagtanong ito na kung ano ang trabaho ng anak nila. Na sinabi naman ng ina na ito ay isa lamang high schooler. Na napasigaw ito sa gulat na sinabi na kung may saysay -say ba yun, Isa lang high school lang ang bida natin tapos VVIP sa kilalang hotel, di ba? At ito ay hindi kakapaniwala sa kanila. Sa gitna ng kanilang usapan na palitan ito ng katahimikan ng Pagdating ng bida natin na papasok mula sa isang pintuan at buti na lang hindi kumimbot sa pagrampa ang bida natin sa entrada, yun na nga ang kinagulat ng magulang ng bida ang pagdating nito. Napatanong ang ina sa pagdating ng bida na paano nangyari yun. Na sinabi ng bida na sinabi ko sa inyo na bibisita ako minsan, natatandaan nyo ba si Michelle, sa tingin ko, nakilala nyo na siya dati. Agad na nagpapanggap ang babae na hindi pa masyadong marunong mag-Korean na binati niya ang mga ito sa salitang Korean. Na sinabi naman ng ina ng bida na nag-improve ka na, masaya rin akong makita ka. Na nagpapakyot na sinabi ng babae sa salitang pranses na syempre naman, ang maganda kong biyanan. Dahil doon ay napaisip ang bida na kung ano ang ginagawa nito. Dahil sa hindi ito naiintindihan ng kanyang ina kaya napatanong ito ano ang sinasabi niya. Na sinabi agad ng bida na ito ay nagpapasalamat lamang. Di ba, thank you? Ay mercy sa French. Alam ko naman kahit paano. Sabi pa ng kanyang ina, na agad naman pinaliwanag ng bida na tama rin 'yun. Pero isipin mo ito bilang pagkakaiba ng thank you at appreciated. Na sinabi na lang ng ina nito na talaga. Ang bait naman. Tila nainis na ang bida rito, subalit ay hindi niya ito pinapakita pa na sinabihan ng bida ang babae sa salitang pranses na kailangan mo talagang intindihin ang sitwasyon, huwag kang magpakatanga sa ganitong mga oras. Anong plano mo para sa akin, boss? Baka pwede tayong magkaroon ng sariling oras mamaya. Tuluyan na nakuha ng babae ang inis ng bida, at may napansin ang babae sa kanilang dalawa na inisip na ano ba ito, hindi ko alam ang pinag-uusapan nila. Pero maliwanag na pareho silang may alam sa antas ng mga taong nakatira sa France, Saan kaya niya natutunan ito? Hindi, baka sa pribadong mga aral, siguro nga. At ito ang mga iniisip ng mga taong ito ngayon base sa kanilang nakikita nila ngayon. Inasar ng babayang bida na sinabi nito na pwede bang mag-usap tayo sa Korean mula ngayon? Paano kung magsimula ako sa pag-uusap tungkol sa yaman ni Chan? Nagtataka ako kung alam ng mga magulang ni Chan kung magkano ang nasa bank account mo. May ngiti sa mukha ng bida na tila bakas ang ugat sa inis nito na sinabihan ang babae na Ganito ba talaga ang gusto mong laro? Dahil sa alam na ng dalaga na naiinis na ang bida ay sinabi na niya na biro lang naman yon Syempre, pero ang sinabi ko tungkol sa paglabas para kumain, hindi biro yon Tuluyan na napuno ang ugat sa mukha ng bida, buti ay tinawag ito ng ina na sinabi na kung ano ang kanilang pinag-uusapan Naagad na sinabi ng bida na ang sinabi lang ni Michelle na ang outfit ng tatay ay tama ngayon, sabi niya, kamukha daw niya ang mga modelo sa France. Kailan ko sinabi yun, pero sang-ayon ako na ang iyong ama ay nakakaakit tingnan. Talaga ba, kinuha ko lang kung anong mukhang maayos sa aking cabinet, salamat sa papuri, maganda ka rin, Michelle. Ano ba ito, parang nasa gitna na kayo ng pagkain, hindi pa kami kumakain ng tanghal iyan, pwede ba kaming sumali? Sempre, nakakapag-enjoy kami ng masarap na pagkain dahil sa iyo, kaya't salamat. Ha, salamat sa akin, bakit naman, yun din ang gusto naming itanong. Sinabi sa amin na ikaw ang VVIP ng buong holding company, lalo na ng hotel na ito, bakit ganun? Na sinabi lang ng bida na talaga ba, kasabay na inisip na mukhang masyado nang nagsichismis si Ju Chul Kaya ay sinabi na lang ng bida na ito ay dahil sa pagsasamantala sa importasyon ng mga kotse ng gang, at kung paano ko tinulungan si Ambassador Ran sa ilang mga patakaran. At nanatili ako sa hotel na ito para sa mga pagkakataong yun, at malamang na na-develop ng hotel ang pagmamahal sa akin. At kasabay nito ang malagkit na tingin nito kay Chul Bam. Dahil sa narinig nito sa sinabi ng bida ay nagulat ang mga ito na inisip na kaya nakapagsamantala si Haisuk sa importasyon ng mga kotse ng gang dahil sa bata, tumulong siya sa embahador ng France sa mga patakaran kahit hindi pa siya nasa universidad. Paano nangyari yun? At may ngiti sa ina ng bida na tila nanalo na nang hindi nagyayabang hindi kagaya ng mga ito. Na sinabi ng mami ng bida na huwag na nating sayangin ang lahat ng masarap na pagkain. At hindi na sila nakasagot ng iba pa, at ninamnam nila ang magandang musika, masarap na steak, at may ngiti sa ama at ina ng bida at nagustuhan naman ng mga babaeng ito ang lahat. Habang ang babaeng pranses ay talaga may naiisip na namang kalibugan sa ating bida. At hindi na nakatiis itong si Murray Tess tinanong niya ang bida kung ano ang relasyon nila ng babaeng pranses. Na kung girlfriend nga ba niya ito, na sinabi naman ng babae sa salitang pranses na tama ka, oo, ako ang girlfriend niya, totoo yun. At ito ay iba naman sa sinasabi ng bida na sinabi na hindi naman, tinuturuan ko siya ng koreano, at tinuturuan niya ako ng pranses, magkaibigan lang kami na nagtuturo sa isa't isa ng aming mga wika. Kasabay na may tingin sa babae na na sinabi na huwag kang ka ang magloko. Talaga bang malapit ka sa embahador ng pransya? Eh, nag-uusap kami paminsan-minsan, kaya ba't kilala mo siya ng personal, no? Eh, oo naman, hindi naman ganun kalaki ang isyo. At dahil doon ay may pagkamangha sa mga mukha ng dalawa, at napansin din ito ng ina ng bida at ito ay natutuwa. Biglang lumapit si Chulbam at may inabot na isang bagay. At nagtaka ang ina ng bida na kung para saan ito. Nang pagkabukas nito ay may isang tila mamahalin na bag ang laman nito na kinagulat ng ina ng bida. At pati na ang mga ito na inisip na mahigit 10 milyong won yata yun, kahit kaya mong bayaran, laging ubos ang stock. oh, hindi ba sobrang mahal yan, hindi ko alam kung tatanggapin ko to. Siyempre pwede, sa totoo lang, magkakaproblema kami kung tanggihan mo yan. alang galang na po, Sandali lang, mayroon akong tanong. Isang regalo mula sa hotel? Seryoso ka ba? Si Guang Tak ang nagpadala, di ba? Oo, siya nga, siya ang nagpadala at nagtiyak na ibigay natin ito sa iyong ina. Kayo ay kahindik-hindik, alamin ninyo na babayaran ko lahat ng iyon mamaya. Pakiusap, huwag, matatanggal ako kung malaman ni Guang Tak. Dahil dun ay lumabas na ang kaluluwa ng dida. Sinabi na lang nito na, tiyaking iparating mo kay Guangtak ito, tatanggapin ko ito ngayon, pero huwag mo nang ulitin ito. At pumayag naman ito, at nang pagtingin ng bida nakita niya ang ina nito ay naging masaya na. Natapos na ang lahat sa paglabas nito ay may inabot na naman isang bagay. Natinig na nito ng masamang tingin ng bida na sa isip niya na kung ano na naman ito. Napaliwanag naman nito na, ito ang mga cookies at cake na ginawa ng aming pastry chef. Ito ay para sa inyo upang dalhin sa inyong tahanan. Masaya naman nila itong tinanggap at sa huli ay hindi na nagsalita ang bida rito. At nagpaalam na ang lahat sa isa't isa at nagpasalamat naman ito at humingi naman ito ng sorry dahil sa t-shirt. At sa huli ay ang dalawang ito na sinabi ng babae na see you later na kaya na niyang pumunta sa kanyang office na mag-isa. Na sinabi naman ng bida na okay, you did well today. Salamat. At sinabi ng babae na parang may balak talaga na kung tunay kang nagpapasalamat. Subalit hindi napansin ng babae na wala na pala ang bida sa kanyang harapan. At wala na itong nagawa kundi napa face pump na lang ito. At masaya ang ama at ina ng bida sa pag-uwi nito habang tinitignan nito ng bida. Kasiyahan, hindi ko alam kung karapat dapat ba akong magkaroon ng ganitong kalaking kasiyahan, wala nang ibang paraan mula dito, at mula dito, tanging pag-akyat na lang, na nagpaparamdam sa akin ng kaba, isang kaba na kasiyahan. Sa kabila ng lahat ay may kinausap itong molditang babae na sinabi nito na, ang mga negosasyon sa alien ay naputol, salamat sa iyong baliw na CEO, nag-aalinlangan ako na ang sinuman mula sa DAI ay makakatanggap pa ng tawag mula sa sinuman sa Timog Korea, ngunit hindi nangangahulugang walang paraan. Magiinuman kami ngayong gabi kasama si Director Moon, bakit hindi ka sumama at dumikdik sa kanya? may isang trainee na nagngangalang Jiyon Hee, ba? Diba? ako ay nagmungkahi na pareho kayong magbihis at lumabas ngayong gabi. At hindi na nakapagsalita ang babae na tila may pag-aalala sa kanyang mukha dahil sa sinabi ng molditang babae na yun, mangyayari ito ng alas 8 ng gabi, maaari kitang i-message e sa lokasyon, hindi mo kailangang pumunta kung ayaw mo, hindi ka naman ganun katanga, ba? Diba? mali ba ako? Malungkot ang dalaga na sinasabi na, ano ang dapat kong gawin, dapat ko bang sabihin kay Michelle ang totoo o kung hindi naman ganoon ang sitwasyon. Lumipat ang panel kung saan katatapos lang naligo ang bida na sinabi ng ama nito na gusto mo bang maglakad kasama ang tatay mo at mag-usap? Hindi ito magiging mahabang lakad, siguro pa ikot lang dito sa complex. Bakit ba ayaw mo ba? Hindi naman daw at pumayag naman ang bida rito. Sa kanilang paglalakad ay inisip ng bida na ano kaya ang problema? At tinanong na ng ama ng bida na kung ito ang CEO ng Dai. At ikinagulat ng bida ito na kung paano ito nalam ng kanyang ama. Na sinabi ng ama, akala ko masyadong sobra ang serbisyo na natanggap namin sa hotel kanina, kaya nag-imbestiga ako ng kaunti, hinanap namin si Michelle na kasama mo. At lumabas itong artikulo, ang Dai ay pumirma ng isang napakalaking kontrata sa pamumuhunan sa kumpanyang Princess na Young's Ventures, si Michelle ang bagong direktor ng Dai, at ang bagong CEO ay si Kang Chan, ikaw ba ito? Hindi agad nakapagsalita ang bida, at sa huli ay kanya naman inamin na siya nga ito. At kinagulat ng kanyang ama na sinabi nito na, kailangan ko ng paliwanag. Na sinabi naman ng bida na, may isang tao na nakilala ko mula sa gig sa gong cars na ipinakilala kami kay Michelle, hiniling nila sa akin na maging CEO hanggang matapos ang pamumuhunan ng parehong panig, na tinanggap ko, Tumanggap ako ng bahagi ng shares at kaunting pera bilang gantimpala, pero hindi ko masabi sa iyo dahil hindi ito pang matagalan, pasensya na. Hindi mo naman kailangang sabihin sa amin, dahil ito ay nakamit mo sa iyong sarili, medyo nabigla lang ako, yun lang. Plano ko sanang sabihin sa iyo kapag maayos na ang lahat. Ganoon ba, ganoon ba, iyon na ba yun? Iyan na lang ba ang hindi namin alam tungkol sa iyo? At hindi agad nakasagot ang bida rito at inisip nito na, sa halip na ibunyag ang mga bagay-bagay ng isa-isa na parabang pagbalat ng sibuyas, mas mabuting sabihin na lahat sa kanya ngayon. May ilan pa pala, may isang security company na tinatawag na Ubacup, narinig ko na sila, kumuha rin tayo ng bahagi ng kanilang shares. Dahil doon ay nagulat ang ama nito at pinawisan ito ng malamig at tumawa na lang ito na parang wala sa katinoan, na sinabi na, mahal na Panginoon sige. Iyon na balahat Ngayon na iniisip ko, mayroon pala akong ilang mga stock ng gang binigay nila ito sa akin bilang regalo. Mga stock ng gang magkano sila, hindi ako ganap na sigurado, pero naririnig kong nagkakahalaga sila ng mga ilang milyong won. At hindi na nakapagsalita ang ama nito na tumatawa na lang ito sa gulat. Nadagdag pa ng bida na, ngayon na nabanggit ko, gusto ko na kayo at sinanay ang pamahalaan lahat ng pera, hindi ko kailangan ng marami. At hindi ko pa nga alam kung ano ang gagawin dito, ang gusto ko lang gawin ay pandohan ng nursery gamit ang pera. Namangha siya sa narinig mula sa sinabi sa kanyang anak, at napabuntong hininga ito na sinabi na, ang bait mo naman, sige, gagawin natin yan, pero una, may dalawang tanong ako, sagutin mo muna ang mga tanong bago tayo gumawa ng anuman. Nakamit mo ba ang lahat ng pera sa pamamagitan ng ilegal na paraan? Huwag mong idaan sa pagsasabi na dahil magaling kang magsalita ng pranses, Nagtrabaho rin ako sa negosyo sa halos kalahati ng aking buhay, magaling na ang pranses mo. Pero marami pang iba na mas magaling sa pranses kaysa sayo. Hindi ako tanga para hindi malaman na hindi pantay ang kanilang sahod kumpara sa kinita mo. May point naman ang sinabi ng ama ng bida natin. Pero ang sinabi lang ng bida rito ay, tama, sa totoo lang, ako'y swerte. Talagang swerte ako, pero ang iba pang dahilan, hindi ko kayang sabihin iyo ngayon, paumanhin, pero maaari akong sumumpa na hindi ito nangyari sa pamamagitan ng ilegal na paraan. Sige, sa susunod na tanong, parang dati ko nang itinanong ito, tunay ka bang anak ko, Chan? Sa tanong na ito ang hindi lubos na may isip na may tanong na isang tunay na ama bilang sa kanyang anak, di ba? At dahil dito ay parang huminto ang ikot ng mundo ng bida sa tinanong ng kanyang ama, at ikinagulat niya ito, hindi ito ang una na tinanong ng kanyang ama bagkos ito na ay ang pangalawang beses. Sa palagay nyo guys may pakiramdam na kaya ang ama ng bida na hindi ito ang kanyang anak. syempre kung ikaw ama at mapansin mo pag gising isang araw ay biglang bumait ang anak mo di ba ka talaga. At hindi ito nasagot ng bida agad, at dagdag pa ng kanyang ama na, kahit bago ka pa masakta ng iyong ulo, matalino at masipag na bata ka na, ngunit hindi ka naman kailanman kamanghamang ha, ngunit ngayon, may mga pagkakataon na pakiramdam ko hindi ko nakilala kung sino ka handa akong tanggapin ang anumang sagot na ibibigay mo sa akin, kaya sana sagutin mo ng buong katotohanan, tunay ka bang anak ko, Chan? At hindi nakasagot ang bida at naging tahimik bigla ang gabing ito dahil sa tanong ng kanyang ama sa kanya. Nasinabi sinabi naman ito na, tama ka, naiintindihan ko na maaaring magdulot ng pagkakawali sa atin sa ilang pagkakataon, pero ako'y yung anak, na si Kang Chan, kahit ano pa. Kasabay nito na inisip ng bida na, nagsisinungaling ba ako ngayon, o totoo ba ang sinasabi ko, hindi ko rin alam, totoo nga. Sigurado ako na ako si Kang Chan, pero alin nga ba sa mga Kang Chan ang totoo at alin ang peking Kang Chan? Kahit mismo ang bida ay hindi niya alam ang kanyang sarili kung sino na siya. Na sinabi ng kanyang ama, oo, kung plano mong magsinungaling sa akin, malamang hindi mo sana sinabi sa akin tungkol sa pera, salamat hindi ko na ito dadalhin pa at makakasakit ng iyong damdamin, ipapaliwanag ko rin ito sa iyong ina. Sa halagang yon, maaari nating may pondohan ng mabuti ang nursery sa pamamagitan lamang ng interes. Iniisip ko na lumikha ng isang foundation sa pangalan ng iyong ina. Ano sa tingin mo? At ito naman daw ay magandang idea tugo ng bida nito. Sa kabilang banda sa Juliana, makikita natin na umiinom ng kape ito kasama ang malditang babae na ito. Na tinanong ni Tona, sa palagay mo, dadating ba ang mga aktres? Wala silang lakas ng loob, kaya naniniwala ako na dadalo sila, painumin sila ng mabuti sa basement at dalhin sa guest room agad pagkatapos, pagkatapos, maaari nating muling mapasama si soyen at bigyan ng maayos na suportang papel si Yeonhee, dapat na yun. Ganoon talaga para sa mga aktres at aktor na walang pinanggalingan, ito ang katutuhanan, ang natitira na lang sa atin ngayon ay yung bastos na bata. Alam mo ba kung mayroon kang kakilala na maaaring sila na gumawa sa kanya? Mga gangster, oo, syempre, nandyan sila sa lahat ng dako. Ano ang problema? Tawagan mo siya at sapakin mo ng husto. Iyon ang ginawa niya sa Namsan Hotel sa harap ng lahat. Ginagawa niya yun dahil siya'y bata at walang alam. Dapat kang magingat sa mas mabigat na paraan kung marami kang dapat mawala. Pababayaan mo na lang ba siya? pinakakamunguhian ko siya ng sobra, narinig mo ba ng maayos ang sinabi ko? Okay lang basta mag tayo ng higit pa. At sa huli ay nakangiti ang kupal na ito dahil sa mga binabalak nila para sa ating bida at aabangan natin ang paparating na bakbakan na naman ang ating makikita sa muling pagbabalik natin. Salamat! <tod>